guys, tingnan natin. Unboxing tayo. Subukan kung okay yung mic na ito. Check natin mamaya. Meron siyang manual. Ito yung manual niya. Dumi naman ito. Pero nakakapagtaka, ang dumi ng manual. Pero okay naman. Hindi naman siya. Hindi siya. Ito yung sa auxiliary. Ito sa computer. Charger. Dahil chargeable siya. Chargeable. Sabayan natin to. Ito natin buksan. Yan. Buksan natin. Ayos yung itsura niya. Mamaya natin matitest. Try natin connect muna sa cellphone. Connect natin Bluetooth. Ito yung dating silid ni sinilito ko doon na panasawa. Bluetooth. Yun, b19. b19 per natin. Yan na. Connected na. Patutog tayo ngayon. Sa YouTube. Lakas. Yan siya, oh. Okay siya, guys. Okay guys, satisfied. Check natin mamaya yung mic. Low mic test. Ito na yung headset natin. Na wireless headset. Tignan ko yung... No guys, ito. Turo natin kung paano ko napagana yung mic. So, dalawa dyan. Headphone b19 stereo. Tsaka headset b19 hands-free. Sa editing software ko, nilalagay ko dyan. Ay sa recording software ko, hands-free. Nakalagay yung mic, hands-free. Yan. Kaya, ganun lang siya. Pag sa unang hindi siya lalabas, kailangan mag-play ka muna ng YouTube, magpatugtugin muna siya. Biglang lalabas dito kasi parang nire-read niya eh. Babasahin niya yung yung headset hanggang sa mabasa na nire-read. Hindi niya pa nare-read ng maayos. Pag nag-play ka ng YouTube, bigla siyang lalabas. Basta lumabas na to, mapapagana mo na yung wireless mic. Okay? Ganun siya. Napakaganda niya. Ang brand niya ay, suppose ko na rin yung brand niya. Yung quality ng mic niya.
Okay naman kasi mas malapit na siya sa akin ngayon, yung mic ko. Mahirap kasi pag malayo, nasigaw pa ako para lang marinig ako.